Vice President Sara Duterte hindi dadalo sa State of the Nation Address, SONA, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Hulyo 22. No, I will not attend the SONA, ani Duterte. Ito ang unang pagkakataon na hindi dadalo si Duterte sa SONA ni Marcos. I am appointing myself as the designated survivor, anya pa. Matatandaan na running mate ni Duterte si Marcos noong 022 elections sa ilalim ng UNITEAM coalition. Dahil dito, binatikos naman ng mga makaliwang grupo ang desisyon ni VP Sara. She is a no-show, for show. Publicity stunt ito ng pa-main character na politiko na gustong pumustura na oposisyon, pero wala siyang maluloko, sabi ni kabataan Party List Executive Vice President Rene Luisco. Drama to sa pagitan ng magkaaway na dinastya at paksyon ng ruling class. Genuine leaders always show up to answer the call to serve the people. And not just when it is convenient to their political ambitions. Dagdag paniko. Bukod sa hindi pagdalu sa zona, sinabi ni Duterte sa isang ambush interview na Laganito ang kanyang sarili bilang designated survivor o ang mamumuno sa bansa kapag namatay ang pangulo. Who appointed you? This is Dilulu behavior. She is no alternative or backup leader. When the only legacy she has proven to Filipinos is her confidential funds racket. and the thousands of victims of her family's fake war on drugs, giit niko. Ayon din sa iyang magaling na abogado, sasayangin lamang umano ni Vice President Sara Duterte ang oportunidad na magpakita ng statesmanship sa hindi nito pagdalo sa ikatlong State of the Nation Address, SONA, ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para kay Presidential Advisor for Poverty Alleviation Larry Gadon, politically incorrect din ang hakbang na ito ng vicepresidente. After her appearances at the Maisug prayer rallies, which turned out to be anti BBM rallies, there is, after all, a chance to make up and show some degree of statesmanship by attending the Sona and show some respect on her post as Vice President. Sabi nigadon. Igini it nigadon, nabagamat si duterte, bilang kalihim ng Department of Education, DEP-ED, ay nananatili parinshang ikalawang pangulu ng bansa. President BBM has not uttered any negative comment against VP Sara despite the destabilization rallies initiated by her father, a. Supporters and paid bloggers, sabi panigadon, na ang tinutukoy ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. I did not expect this insensitivity from her as I knew her to be an intelligent person, dagdag panigadon. This only bolsters my forecast that she will not win for a national post."